Check.
Isang magandang tanghali po mga kabalen. Welcome ho sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Araw ho ng Miyerkules ngayon, May 7, 2025. 5 araw na lamang, 5 days ago mga kabalen. At tayo po'y muling maghahalal na ng bagong mga pinuno sa lokal na pamahalaan. Ganyan din ho sa ating national government, partikular na yung mga mambabatas sa Senado at syempre yung mga kinatawan din ng kada distrito sa bawat probinsya sa House of Representatives ho yan, mga kabalen. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Samahan ako dito ho sa ating 45 minutes na talakayan sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Pag-usapan ho natin kung ano yung mga dapat tandaan at dapat bantayan sa darating na halalan. At makibahagi po sa ating discussion. Pwede ho kayong magbigay ng inyong komento at opinion o di kaya naman suggestion, katanungan din dito ho sa ating comment section. At syempre bibigyang daan natin yan maya-maya dito ho sa ating programa. Kabalayan, live ho tayong napapanood sa telebisyon via Signal Channel 115 nationwide ho yan. At dito ho sa Central Luzon, Air Cable Converge Channel 71 at syempre sa ating 37 cable partners. Gayon na rin ho sa ating Free TV Channel 36 dito sa Pampanga. At digital na ho tayo, malinaw na malinaw. Kaya naman, kung hindi ka pa nakakapag-scan ng inyong remote control, TV sets, kunin ang inyong remote control ng mga TV sets. Ayan, i-scan yung remote control. Ayan ka na naman, Kuya Justin. I-scan yung TV sets using your remote controls. And then, of course, pindutin lamang yung auto-scan o yung auto-search at lalabas ho yung channel na CLTV 36. As long as ilagay ho ninyo yung nakalagay sa mataas na area yung inyong antena, pwedeng sa tabi ng bintana, di kaya naman sa kisame, mas mainam kung sa may bakod o bubong. Pero wag na ho kayong aakyat, subukan nyo muna sa bintana, lalong-lalo na para sa mga kabalen natin dito sa Pampanga. Yan, tiyak, masasagap, masasagap ninyo. Kanong ning masasagap, neking Kapampangan, sagapan mewari, makukuha ho ninyo yung signal ng CLTV 36. Ayan. Ito mga kabalen, marami tayong binabati yung mga balita ngayong araw ho ng araw ho ng Miyerkules, Wednesday. Bagamat, gaya nga ho ng nabanggit natin, holiday ngayon dito ho sa lalawigang Pampanga bilang paggunita sa Jose Abad Santos Day. Opo, at alam naman ho natin, ang bayaning si Jose Abad Santos ay isa sa mga pinagmamalaki nating mga Kapampangan at nagsilbing inspirasyon sa marami sa atin, lalong-lalo na ho pagdating sa pagmamahal sa bayan. At sana ho, sa darating na eleksyon, mga katulad ni Jose Abad Santos ang ating mga ihahalal. Siyempre, sa atin iba't ibang posisyon sa gobyerno. Yung mga taong handang maghandog ng kanilang buhay para ho sa ating bayan. At hindi naman kailangan, siyempre, literal na magbawis ng buhay. Pero ibig sabihin, ialay ho yung kanilang buhay para sa kapakanan ng sambayanan at hindi para sa pansariling interes lamang. Ayan. Silipin muna ho natin ang lagay ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Ito mga kabalen, paalala sa mga motorista, maulan sa ilang porsyon ng NLEX. Madulas ang kalsada, karagdagang pag-iingat ho. Yan ang lagi nating pakiusap, lagi nating paalala sa mga motorista. Tiyakin nasa maayos na kondisyon, hindi lamang inyong katawan o hindi lamang inyong sasakyan, kundi maging ang inyong pangangatawan. Ayan, napaka-importante ho niyan, mga kabalen. Sige, silipin natin ang sitwasyon sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Dito muna tayo sa may area ho ng Balintawak Toll Plaza. Yan, medyo basa na ho yung kalsada. Maulan mga kabalen. Magkabilang linya, maluwag naman ho ang sitwasyon. North and southbound, walang masyadong problema dyan. Fast moving. Pagdating naman ng Mapulang Lupa, Valenzuela, if you're headed north, wala hong problema. But for those who are approaching Metro Manila o yung patungong south, ay medyo may pagbabagal na yung daloy ng mga sasakyan. As you can see, makapal ho yung volume nitong mga bumabiyahe
dyan sa southbound lane ng NLEX sa may area ho ng Mapulang Lupa, Valenzuela. Dito naman ho tayo sa Mindanao Avenue. Ayan mga kabalen, as you can see, may pila rin sa Toll Plaza, but yung mga papuntang west o yung westbound papuntang NLEX, wala hong masyadong laman yung kalsada dyan ho sa area ng Mindanao Toll Plaza. Samantala, silipin naman natin yung area ho sa may Kawayan Interchange para ho sa ating mga kababayang bumabaybay dyan sa area ng Bulacan. May Kawayan, magkabilang linya, fast moving. Pero doon sa may service road, ayan, nakikita ho natin yung pagbabagal dito hong mga sasakyan dyan sa southbound portion. Sa Bocaue Toll Plaza naman, northbound lane, maluwag na maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. At dyan sa southbound, yung pila ng mga sasakyan sa Toll Plaza, wala ring problema. Meanwhile, sa may San Fernando, nakikita ho natin, merong grass fire na ipinakikita dito ho sa camera ng NLEX San Fernando Interchange camera. So ito, kumpirmahin lang natin kung north or southbound ito, pero ito ho sa may area ng San Fernando, kung kayo madaraan, meron ho kayong madaraan ng grass fire. So yung usok, konting pag-iingat at paalala ho sa ating mga motorista, ayan, na magbagal. At syempre, pag ganito hong grass fire, minsan nakaka-apekto yan, o madalas nakaka-apekto yan doon sa visibility. Kaya iba yung pag-iingat kung kayo ho'y magdaraan dyan sa may area ng San Fernando. At syempre, kahit saan, ay laging isa puso yung pag-iingat tuwing magmamaneho, lalong-lalo na ho ngayon, sunod-sunod ho yung mga vehicular accidents kung tawagin. At nakalulungkot na maraming buhay ang nasasayang, nawawala dahil po sa mga ganitong insidente na pwede namang maiwasan kung ang bawat isa sa atin ay magpa-practice ng syempre yung tinatawag nating disiplina sa kalsada at yung iba yung pag-iingat at syempre yung gobyerno kung hindi pa ba yan doon sa bollard yung sa NAIA, nakita niyo ba yung harang? Yan ho, ay sana magsilbing aral ho ito. I know, of course, nagluluksa pa ho yung pamilya at nakikiramay tayo dun sa lahat ng mga biktima at mga naulila dito ho sa nangyaring insidente sa NAIA Terminal 1 kung saan isang 5 taong gulang na bata ho ang nasawi at isang 29 years old na individual din ang nasawi. Binawian ng buhay dahil po sa insidente na sana'y napigilan kung hindi naging pabaya yung pagkakalagay ng harang kung saan ang nag-function ng maayos. Ito ho ang problema pag sino-short change natin ng mga proyekto ng gobyerno. Napakahirap mga kabalen. Kaya sana sa darating na halalan, wag ho nating iboto yung mga alam nating kumikickback. Yung mga magpapagawa ng proyekto tapos mawawasak lang. Dahil sa totoo lang mga kabalen, higit ho doon sa pagkaepal nila at paglalagay ng kanilang pangalan, yung palpak na proyekto ay pwede talagang mauwi sa pagkasawi. At gaya ho ng nangyari, nakita na ho natin yan sa NAIA. At yun hong bollard, yung harang na dapat sana naging proteksyon ng mga sibilyan, ng mga pedestrian doon sa area, ay hindi po napakinabangan dahil sa kapalpakan nitong mga nagpatupad ng naturang proyekto. At ito po ay proyekto ng gobyerno. Yan, ang aga-aga, ginigigil nyo si Kuya Justin na yan. Sige mga kabalen, silipin naman natin yung magiging lagay ho ng panahon at kung magiging sing-init ba ng eleksyon. Ito ang ating araw ngayong Miyerkules. Narito po ang weather forecast mula ho sa Pag-asa. Makibalita muna ho tayo mula sa ating mga kaibigan dyan sa Pag-asa. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja.
Hindi lang po isa, kundi dalawang weather disturbances po ang minomonitor natin sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Yung isa po ay nasa may West Philippine Sea at huling namataan kaninang alas 3 ng madaling araw, 425 kilometers po kanluran ng Iba Zambales. Hindi po ito inaasahan na magiging isang bagyo at inaasahan po for today, lalabasin ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Samantala, yung isa pang low pressure area, nasa may Visayas na po at huling namataan kaninang alas 3 ng madaling araw sa coastal waters po ng bayan ng Calibos, Aklan. Itong low pressure area naman po, hindi rin inaasahan magiging isang bagyo, subalit nagpapaulan naman sa malaking bahagi ng Southern Luzon and Visayas. At within the next 24 hours, mananatili lamang po halos dito sa may areas po ng Western Visayas and Mimaropa area hanggang sa malusaw o bukas ng tanghali or hapon. At base naman sa ating latest satellite animation, wala tayong ibang nakikita pa na panibagong weather disturbance po na magiging bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility hanggang sa susunod po na linggo. Para po sa ating weather forecast for today, asahan po ang makulimlim na panahon at maulang panahon sa malaking bahagi ng Southern Luzon, kabilang ng Bicol Region, buong Mimaropa, and dyan sa amin po sa Quezon dahil po yan doon sa low pressure area. May mga areas po na madalas magiging maulan at minsan malalakas po yan lalo na po sa hapon hanggang sa gabi. Kaya magbaon po ng payong kung lalabas ng bahay at mag-ingat po sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Sa natitirang bahagi ng Luzon, asahan ang epekto ng easterlies o yung mainit na hangin po galing sa silangan. Magdadala ito ng bahagyang maulap hanggang kuminsan maulap na kalangitan sa umaga. And then pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, madalas na makulimlim ang panahon lalo na sa may Central Zone, Metro Manila at natitirang bahagi ng Calabarzon at sasamahan din yan ng mga pulupulong mga paulan at mga thunderstorms pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi. Sa Metro Manila, temperatura ay mula 25 hanggang 34 degrees. Yung ating mga thunderstorms at mga pag-ulan dyan, posible po sometime between 2 p.m. to 6 p.m. Habang sa may Baguio City naman, temperatura ay mula 17 to 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan at sa malaking bahagi ng Visayas, magbaon po ng payong kung lalabas ng bahay dahil makakaasa po ng mga pag-uulan tanghali pa lamang dito sa may northern and central portion ng Palawan at sa malaking bahagi na po ng Visayas. Posibleng magpatuloy po yan hanggang sa gabi dulot ng low pressure area dito sa may northern Sulu Sea. Samantala, yung ating mga temperatura dito sa may Palawan hanggang 32 degrees, ayun din sa may Metro Cebu, habang dito naman po sa may Iloilo at sa may Tacloban, between 30 to 32 degrees ang pinakamainit pagsapit ng tanghali. At sa ating mga kababayan po dito sa may Mindanao, sa may Caraga region, asahan ng mataas na tsansa ng ulan dulot ng trough or yung outer portion ng low pressure area. At mag-ingat po sa mga minsan malalakas na ulan, lalo sa may Dinagat Islands and Surigao provinces. Habang sa natitirang bahagi ng Mindanao, wala pang direct effect yung low pressure area natin. Bahagyang maulap at kung minsan maulap ang kalangitan at sasamahan din po ng mga pulupulong mga paulan at mga thunderstorms na usually nagtatagal ng 1 hanggang 2 oras pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, lalo na sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, and Davao Region. Temperatura natin sa may Zamboanga City, pinakamainit hanggang 34 degrees, habang sa may Davao City hanggang 32 degrees Celsius. In terms of our heat index po kahapon, nakapagtala pa rin tayo ng matataas sa heat index kahit mas madalas na po yung mga thunderstorms natin pagsapit ng hapon. Umabot pa rin sa 45 degrees dito sa may Dagupan, Pangasinan, Etiaga, Isabela, and Balera Aurora, habang umabot din sa delikadong level ang Metro Manila, umabot ng 42 degrees bago nagkaroon ng mga thunderstorms kahapon. Habang ngayong araw naman po, aasahan pa rin natin sa Metro Manila, mananatili pa rin na mataas ang heat index sa tanghali hanggang 42 degrees, habang posibleng umabot pa rin sa 44 degrees Celsius yung mararamdamang init sa may Tuguegarao, Cagayan at sa may Cavite City. At base na rin sa ating heat index forecast map, madami sa may Luzon, La Union, Pangasinan, Calabarzon, Metro Manila, at magi dito sa may southern portion of Mindoro and northern Palawan, ang posibleng umabot pa rin sa 42 to 43 degrees Celsius po ang heat indices. Lagi nating paalala sa ating mga kababayan, uminom po ng maraming tubig and make sure na meron tayong pananggalang sa hindi lang po doon sa matinding init sa tanghali. Eventually po yung payong at sombrero magagamit din po natin yan, pananggalang sa matinding ulan pagsapit po ng hapon. Next forecast, full heat index forecast po. Ay scan lamang po yung QR code na nakikita nyo sa inyong screen or bisitahin yung pag-asa.dost.gov.ph/weather/heat-index.
Para naman po sa maglalayag nating kababayan hanggang sa long weekend po, aasahan pa rin natin yung mga walang sea travel suspension. So ibig sabihin banayad hanggang katamtaman ng taas sa mga pag-alon. At kapag may mga thunderstorms, posible lamang po umabot sa 1.5 metro ang taas ng mga alon sa malaking baybayin po yan ng ating bansa. Bukas, araw ng Huwebes, May 8, aasahan pa rin po yung kalat-kalat na ulan and thunderstorms sa malaking bahagi ng Southern Luzon and Western Visayas. Dahil inuulit natin, halos mananatili lamang po yung low pressure area dito sa western side ng Southern Luzon. So may mga areas kaya yung Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, ang magiging makulimlim at aasahan po yung mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms sa susunod pa po na 24 oras hanggang sa malusaw na lamang po or mag-dissipate itong low pressure area somewhere dito sa may Mimaropa, pagsapit bukas ng tanghali or hapon. At ang natitirang bahagi ng bansa, bahagyang maulap hanggang kumisan maulap ang kalangitan at sasamahan lamang din po ng mga pulupulong mga pag-ulan pa rin or pagkidlat pagkulog pagsapit ng hapon ng Thursday. Pagsapit naman ng Friday hanggang sa Sunday po, iiral muli ang easterlies o yung mainit na hangin galing sa silangan. Makaasa pa rin ang buong bansa ng bahagyang maulap at minsan maulap na kalangitan na sasamahan pa rin ng mga saglitang ulan pagsapit ng hapon or gabi. Mas madalas na po ang mga afternoon thunderstorms ngayong nasa transition period po tayo or panahon kung saan nagpapalit yung hangin from the east at eventually po pagsapit ng panahon ng tag-ulan manggagaling na po dito sa may kanluran. At pagsapit naman ng Sunday, itong areas po sa may extreme northern Luzon, ang Batanes and Babueng Group of Islands, makakaasa naman po ng makulimlim at maulang panahon dahil doon sa salubungan naman ng easterlies or mainit na hangin at ng malamig po na hangin galing sa Hilaga. So itong pagsasanib po ng mainit at malamig na hangin, nagkukos po yan ng mga pag-ulan. Ito po ay dahil doon sa tinatawag na frontal system. So make sure po na meron tayong panangga doon sa mga pag-ulan at mag-ingat din sa banta ng baha. Sunrise po natin ay 5:31 a.m. at ang sunset ay 6:14 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Tuloy-tuloy ho tayo mga kabalen sa ating balitaan. Ito gaya ho ng sinasabi ni Kuyang Benison Estreja ng Pag-asa. Maraming salamat. Ito ho pwede niyong puntahan, i-post ko dito sa ating comment section yung link kung saan pwede ho ninyong i-click para makita yung heat index sa iba't ibang lugar dito ho sa ating bansa, yung forecast. At para humagabayan din kayo kung ano nga ba yung syempre yung iba yung pag-iingat na dapat gawin kaugnay ho nitong matinding init ng panahon. Ayan, at na-flash na ni Kuyang Justin. Ayan. Ito ho yung ating heat index link, Pwedeng i-check 'yan, pwede niyo i-kopyahin tapos i-paste ninyo sa inyong browser para sa gayon mapanood. Oo, mga kabalen, makita mabisita yung website at malaman ano nga ba yung forecasted heat index sa iba't ibang lugar at pero dito sa Pampanga o sa Central Luzon ito pakita ko na lang sa inyo rin sa may Nueva Ecija nasa 40 sa may bandang Tarlac, Northern Tarlac yung sa may boundary na ng Pangasinan at area ng Zambales 41 Tarlac sa gitna ho dito sa may area ng Bamban, Mabalacat malapit 38. Sa Bulacan naman, Baliwag. Ito, pakita ni Kuya Justin. Lalakihan ko pala. Sorry. Ayan. Dito ho sa Bulacan, Baliwag, ayan, 37. Sa may Olongapo area, Bataan, Hermosa, ayan. Hermosa area, 36. Ayan. San Ildefonso, Bulacan, 37. At pinag-iingat pa rin yung ating mga kababayan. Extreme caution. Kung tawagin wala naman hong tumapak ng danger level at least dito ho sa ating rehiyon gitnang Luzon. Batay na rin ho yan sa forecast ng Pag-asa yung ating heat index monitoring. Ayan, kung dati bagyo lamang yung ating binomonitor, mga kabalen, ngayon napapadalas yung ating pagmomonitor ng init ng panahon at kung dati sabi ko nga nung tayo nag-aaral mga bata yung binabantayan namin nung kami bata yung klase suspension tuwing uulan. Pero ngayon ang klase suspension
hindi lang tuwing umuulan, kundi tuwing lumalakas din o tumataas din ang temperatura, ano, at yung sobrang init ng panahon. Kaya naman ho panawagan siyempre sa ating mga kinaukulan at sa lahat na rin, ano, siyempre yung climate action kung tawagin, importante at bigyang pansin ho yan upang sa gayon mapigilan itong adverse effect ng climate change. Isang public service announcement muna bago natin mapapasukin ang ating bisita. Meron po tayong makakausap sa ating programa. Ano, pero una sa lahat, public service announcement muna tayo. Mabilis na pasada lang. Ito ho mga kabalen. Pakita ko lang sa inyo. Magkakaroon ho ng road closure at rerouting dyan ho sa may area ng Santa Ines sa Mabalacat. Pansamantala pong nakasara yung eastbound lane ng NLEX Santa Ines Bridge ngayong Miyerkules May 7 hanggang alas 4 ho yan, 8 a.m. kanina hanggang 4 p.m. Maging sa Biyernes May 9, 6 a.m. to 6 p.m. Ito po ay bunsod ng energization-related works na isinasagawa ho para sa bagong Santa Maria Substation ng Pelco 2. Bilang alternatibong ruta, maaring dumaan ang mga motorista sa NLEX Santa Ines Interchange at pwede hong mag-U-turn bago ang toll plaza at dumiretso sa Magalang exit ng NLEX. Yan ho mga kabalen ang ating public service announcement para ho sa mga lahat ng motoristang magdaraan dyan sa North Luzon Expressway, partikular na sa may area ng Santa Ines, Mabalacat, Pampanga. Ho mga kabalen, at gaya ho ng aking binabanggit, 5 days na lamang ho election na. Ano nga ba yung mga dapat po natin tandaan at dapat din natin bantayan dito ho sa papalapit na halalan ng May 12, 2025 national and local elections. Para ho pag-usapan yan, makakasama ho natin ang convener ng grupong Kontradaya. Wala pong iba kundi si Professor Danny Araw. Isa ho sa aking mga idolo sa larangan ng pamamahayag. Siyempre, at siya po marami lang nagabayang mga mag-aaral dyan ho sa UP, sa pagtuturo ng journalism, at napanood ko rin yung video doon sa TV5 kasama ho ang doon sa debate. Marami hong natuto kay Professor Danny Araw. Welcome ho sa ating programa. Sir Danny, magandang umaga po. Yes, magandang tanghali sa iyo. Kontradayang pagbati po sa lahat ng mga kaibigan natin diyan sa Central Luzon, sa Pampanga. Yan. Matagal na akong di nagagawi sa studio ninyo. Maraming salamat po, sir. Opo, sir, ito alam naman natin tuwing eleksyon, aktibong-aktibo ho yung inyong grupo at gaya ng nabanggitin niyo, kayo madalas naming tanungin dahil for the longest time yung Kontradaya maraming talagang binabantayan. Tuwing eleksyon, maraming dapat mga tinitignan dahil napaka-critical. Sir, pag-usapan muna ho natin ano ho yung impact nitong eleksyon na ito, gaano kahalaga, ano yung bearing niya para ho sa ating mga kababayan. Itong midterm elections, considering that the political situation, nakita natin na naghiwalay na yung unity team noong 2022, yan yung kumbaga dominating party kung tawagin, at with all of this development, ano ho yung impact nito sa ordinaryong Pilipinas? Kung yung kagyat na impact ang hinahanap natin, talagang may impact ito kasi buhay at kabuhayan ang pinag-uusapan natin. Mamaya pag-usapan natin yung impeachment trial siguro kung mangyayari man yan o hindi. Pero ang sigurado tayo, yung sweldo ng mga manggagawa nananatiling mababa talaga. Noong 1989, talagang nag-decentralize tayo ng wages, kaya iba ang sweldo ng mga manggagawa dyan sa Central Luzon kumpara sa ibang mga lugar. At hindi ito katanggap-tanggap. Kaya nga ang panawagan ng mga manggagawa ay legislated wage hike na nagkakahalaga ng 1,200 pesos sana. Kaya lang, sino ba yung mga maninindigan para dito? Kaya dapat pumili tayo ng mga kandidato
na talagang magbibigay ng boses sa mga nasa laylayan sa lipunan, gaya ng mga manggagawa, mga magsasaka, kababaihan, indigenous peoples at iba pa. Pero yung impact kung sa political sphere ang pag-uusapan natin pansamantala, alam naman natin na na-impeach na yung pangalawang pangulo at yung Senado ay magko-convene as a trial court in line with the impeachment, di ba? So kapag na-convict si pangalawang Pangulong Sara Duterte, kasama sa parusa hindi lang yung pagtatanggal sa kanya bilang vice presidente, kundi yung pagbabawal na tumakbo pa siyang muli for public office. So that includes the presidency. Kaya kahit nasabihin mo na 2025 pa lang ngayon, ang mata ng mga tao at yung atensyon, lalo na ng mga politiko, ay nasa 2028 na po. More or less may idea na tayo kung sino yung mga tatakbo at kung sino-sino yung mga nagiging subject sa black propaganda kasi nag-aambisyong tumakbo nga. Sir, ito isa sa mga siyempre tinatalakay din natin yung usapin ng yung oposisyon sa ganitong base sa inyong obserbasyon with the present political sphere. Meron sino yung tunay na oposisyon at sino talaga yung tunay na sa inyong nakikita paano dapat suriin ng taong bayan para makita sino yung magbibitbit ng ganitong plataforma, sino yung mga sabihin na nating sino yung gumagamit lang ng issue at nakikisakay lang dahil alam nating election season? Ano yung mga pamantayan na pwede nating ibahagi sa ating manonood para sa gayon magabayan po sila sa kanilang pagboto? Ang malinaw na pamantayan, sa isang banda, nandyan yung mayaman at makapangyarihan, yung mga political dynasty, yung malalaking negosyo at iba pa. Sa kabilang banda naman, yung mga nasa laylayan ng lipunan, yung mga napagkakaitan ng karapatan. So doon natin dapat na e-establish kung sino nga ba yung tunay na oposisyon. Maganda yung tanong mo kasi minsan sa tunggalian ng mga mayaman at makapangyarihan, may away-away yung mga yan at yung isa sinasabi opposition siya kasi wala na siya sa kapangyarihan. Pero kapag nasa kapangyarihan na siya, siya na yung administrasyon, parang nagiging vicious cycle lang yung pag-identify kung sino yung opposition. Kasi sa politika dito sa Pilipinas, talagang hindi naman yung differences would not be along ideological lines, but mainly along personality, politics, o kaya kung merong willing na magpondo ng isang political na partido, doon magpupunta yung mga politiko at yung mga kandidato. Kaya yun yung usapin dito Kasi totoo naman, may kanya-kanyang interes yung mayaman at makapangyarihan at yung mga nasa laylayan sa lipunan. Ang tanong na lang sa mga tao, sino ba ang kakampihan natin sa usapin ng interes? Yung interes ng mga nasa laylayan sa lipunan o yung interes ng mayaman at makapangyarihan? Ayan. Prof. Danny, tuwing election, nakikita rin natin yung mga comments na sa social media very active na parang sinasabi nandyan hayag etong kandidatong to, candidate A, walang plataforma. Tapos merong mga ilan tayong kababayan na nagsasabing pag binoto nyo to, kayo na lang talaga ang problema. May mga ganong caption o kaya naman merong sinasabi, sabi na nga ba ang problema talaga yung mga quote-unquote bobotante. Totoo bang ano yung perception ninyo sa bobotante at sila ba talaga yung problema? Yung mga bobotante ba talaga kung tawagin? At tama bang term una sa lahat? Ano yung terminong iyon? Ano yung konteksto nun, sir? Okay, una sa lahat, wala namang bobong individual talaga. Walang ipinanganak na bobo. Wala ring pinanganak na tanga o kung ano mang termino na masasama na pwede nating ibigay. Lalo na sa mga mahihirap at lalo na sa mga di umanong hindi nakapag-aral o hindi nakatuntong sa formal na edukasyon. Kasi yung critical na pagsusuri, ano naman yan hindi naman kailangang nag-aral ka para makuha mo ito. Meron ngang tinatawag na street smart, di ba? Yung natuto sa aral ng lansangan. So, yung halimbawa, yung mga child workers, natututong magbilang yan, natututo yan sa matematika kasi survival mode yan. Pag hindi ka sinuklian ng tama, edi lugi ka. So, sa ganong konteksto, ang mas dapat nating sinisisi kung bakit nananalo
yung mga kandidato ay yung mga nasa kapangyarihan mismo kasi magaling silang mandaya, magaling silang mambola, magaling silang magsinungaling, o kung gagamit tayo ng termino ng kasalukuyang henerasyon, magaling silang mambudol. Kaya mas doon yung dapat nating tingnan. Kaya nga hindi nakakagulat kahit sa mga survey lumalabas kahit yung mga nakapag-aral, kahit yung mga matataas yung posisyon sa lipunan, naloloko rin sa usapin ng pekeng balita kasi napaka-komplikado, napaka-sophisticated na ng pamamaraan ng pagsisinungaling o yung pagpapakalat din ng disinformasyon. Yung bobotante, kumbaga masasabi natin, construct lang siya. Kung gagamit tayo ng termino sa akademya, construct in the sense na inimbento lang yung salitang yon, kunwari merong bobotante, para mawala yung sise dun sa mga mayaman at makapangyarihan na patuloy na nanloloko, patuloy na nagsisinungaling. Kasi sa totoo lang, dapat ba tayong maging judgmental kapag may mga naloloko, yung mga manloloko na kumbaga with a straight face nagsasabi sila ng mga kasinungalingan. Lalo na sa isang Kristiyanong komunidad, tayo we assume good faith always kapag may mga kausap tayo, tapos kasi alam naman natin masama ang magsinungaling, pero may mga talagang nasa kapangyarihan na talagang nature, second nature na nila yung pagsisinungaling kasi pag hindi sila magsisinungaling at sasabihin nila yung kanilang tunay na intensyon kung bakit sila tumatakbo, wala nang boboto sa kanila. Prof. Danny, ito naman na nabanggit ninyo yung so hindi dapat sisihin yung mga bobotante, ito yung social construct ito ika nga mas dapat tignan sino yung mga makapangyarihan, sino yung mga nang-aabuso ng dadaya, nagsisinungaling. Sa inyong pagbabantay ho ngayong eleksyon, gaano na ho kadami yung inyong na-flag? At ano na yung mga nakikita ninyo? Ano yung mga common na paraan ng pandaraya o paraan ng paglabag? Ano yung mga common na paglabag ko sa panuntunan natin sa halalan ang inyo nang na-monitor at na-flag, sir? Sa first 60 days ng kampanya para sa senator and party list group, so yung Pebrero, yung ginawa naming benchmark, 60 days after that, nakapagtala kami ng more than 700 incidents ng pandaraya. Mayorya ng aming na-flag o na-record ay may kinalaman sa red tagging. Kasi yun talaga yung pangunahing inirereklamo ng maraming tao, whether on the ground yan o kaya online. Actually, mas malala online yung usapin ng red tagging. Kaya ang panawagan namin sa COMELEC, sana kung gaano sila kasipag sa pagpapalabas ng show cause orders hinggil sa vote buying, abuse of state resources, o kahit yung mga misogynistic remarks ng ilang kandidato, sana ganun din sila kasipag sa i-imbestiga hinggil sa red tagging. Bukod sa red tagging, kasama rin yung vote buying, yung illegal posting ng campaign paraphernalia, at saka yung misuse and abuse din po of government resources. So, yun yung mga pangunahing insidente o pangunahing forma ng mga pandaraya na na-record namin so far. Ulitin ko lang first 60 days pa lang yung nare-release namin. Sa mismong araw po ng halalan, magbibigay po kami ng midterm report at saka ng terminal report para po makonsolidate namin yung aming mga data. Again, we will make it publicly available po, kaya antabayanan na lang po yung ilalabas naming final report sa mismong araw ng halalan. Usually, nire-release namin ito sa pagtatapos ng voting period, sa voting hours. So mga bandang gabi po yan, siguro mga alas 8 o alas 9 ng gabi, mailalabas na namin yung aming final report. Sir, we are using a different set of machines these elections as compared to that of 2022. How confident is Kontradaya ho dito sa mga makina na gagamitin yung ACMs kung tawagin? Tulad ng dati, bagamat tama ka, bago siya, bagong kumpanya, mula Smartmatic, lumipat ng Miro, hindi pa rin ganun kasolido yung aming tiwala sa makina kasi hindi naman naging transparent in the first place yung prosesong dinaanan sa pag-award ng kontrata sa Miro.
sa Miro at saka dun sa ano rin sa mismong source code review, hindi rin transparent. Ang panawagan namin for the longest time dapat gawing open source, hindi proprietary software yung code na gagamitin sana para sa mga makina. So dun pa lang may problema na po tayo. Tapos kahit dun sa mismong kung pupunta lang tayo saglit sa internet voting kasi mahalaga ring usapin ito, 1.2 million overseas votes ang pinag-uusapan natin. Kung malaki ang problema natin sa ACM, di hamak na malaki rin ang problema dun sa portal na ginagamit for internet voting. Kaya nangangamba kami na baka magkaroon ng widespread disenfranchisement dun po sa ating mga overseas voters. Announcement lang pala kung pwede lang. In-extend ng COMELEC kamakailan lang daw yung deadline for the registration ng mga internet voters from May 7 gagawin na raw May 10 ito. Ang ihihirit na sana namin sa COMELEC, yung initial demand kasi namin May 11. Sana isagad na until May 11 yung deadline para lahat po ay makakapagparehistro. Kasi problema pa rin yung registration hanggang sa ngayon. Opo. Okay. Sir Sorry. Rani, yes, opo. Sir, eto hong ganito, with that being said, yung mga worries natin pagdating doon sa makina, ano ho yung mga hakbang na pwedeng gawin upang matiyak din na kahit pa paano maprotektahan yung sagradong boto ho ng ating mga kababayan? Okay, salamat sa tanong mo. Munti ko nang makalimutan yung demand namin. Ang isa sa mga demand namin sa mismong araw ng halalan, magkaroon ng manual counting before transmission. Ibig sabihin nito, pagtapos na yung botohan, bago i-transmit yung resulta, bilangin muna yung yung mga balota. Tapos, syempre, pag yung manual count nag-match dun sa bilang ng automated counting machine, di i-transmit na natin. Pero pag may discrepancy, let's try to figure out kung saan nanggaling yung problema. That can ensure transparency sa proseso po ng pagboto at lalabas na 100%, 100% accurate yung pagbilang sa makina. Sa ngayon, wala tayong ganun Yung COMELEC, parati nilang hinihirit na kailangan daw ng bagong batas hinggil dito, pero hindi naman natin inaabandon na yung automated system Nagdadagdag lang tayo ng additional protocol to make sure that everything is transparent and that may accountability sa usapin ng pagbilang sa mga boto. Hindi naman ganun kahirap yun na magbibilang ka. Totoo, may delay. Hindi mabilis yung pag-transmit, pero sa panuntunan naman natin, di bali nang mabagal or hindi ganun kabilis yung proseso, at least nabibilang natin ng matino yung manually. At naka-counter check natin. Yun yung problema sa automated counting machine, parang tiwala na lang, wala nang check and balance. Mahirap magtiwala sa ganun. Oo, parang kumbaga kahit sa trabaho natin, sir, sa journalism, hindi naman pwedeng speed over accuracy kung tawagin, di ba? Oo. Sir, eto naman sa usapin ng vote buying, ano ho yung mga namomonitor ninyo, iba't ibang forma, lalo na with the, of course, rise of e-wallets and other services, ano ho yung implication nito doon sa exercise of ng ating electoral powers, Okay, syempre hanggang ngayon nandiyan pa rin yung old-fashioned na cash transaction. Kasi pag cash ang ginagawa mo, nasa interes yan ng mga namimili ng boto, may plausible deniability, mahirap i-trace kung saan ang galing yung cash. At saka kahit halimbawa ako mismo mag-aabot ng pera sa iyo, I can always deny na, or aamin ako, oo, inabutan ko siya ng pera pero wala itong kinalaman sa halalan. Pero kapag ka e-wallet na yan, ibang usapin na kasi merong electronic trail na tinatawag, alam mo, matitrace mo kung kaninong number yung pinanggalingan ng pera. Pero ang caveat naman dito, dapat higit pa doon sa pinanggalingan ng pera na numero, kung kanino nakarehistro yon, yung pagtugis sa namimili ng boto, dapat tanungin mo yung taong yon, sino ang nag-utos sa'yo para mamigay ng pera. So, follow the money trail, kumbaga. Yung isa ring forma ng
vote buying, medyo na-legalize na po. Unfortunately, ito po ay yung mga ayuda. Kaya kung mapapansin natin, well, at least sa ngayon, meron ng 10 days before election na ban sa pamimigay ng ayuda. Pero during the campaign period and even before the campaign period, yung ayuda na yan ginagamit. Kahit sa mga payout center, mapapansin natin, dapat wala nang seremonyas yan, mamimigay ka na lang. Pero minsan may mga politiko na nagtatalumpati, minsan may mga kandidato na naroon as if sa kanila nang galing yung pera. Kaya minsan may isip mo saan sila kumukuha ng kapal ng mukha para gawin yung mga bagay na yon. So nakakagigil, nakakagalit. Medyo napapangiti lang ako ngayon pero tuwing naaalala ko yung mga insidenteng iniuulat sa amin tungkol sa ayuda na parang nagiging vote buying mechanism, talagang nakakagalit. Kasi taxpayers money ang pinag-uusapan natin dito pero makikita natin yung mataas na antas ng pagsisinungaling ng mga politiko. Parang they make it appear na sa kanila galing yon. Yun yung nakakagalit talaga. Opo. Prof, eto tatanong ko, yung mga kababayan natin, syempre, sasabihin naman nila, practical lang tayo, eto may naitutulong sa akin, inabutan ako, ganito. Okay. Paulit-ulit naman nating sinasabi to, paulit-ulit pinag-uusapan, pero ito maghahalagang matalakay, ano yung pwedeng gawin? Ano yung dapat gawin, no? At syempre yung mga botante natin, sasabihin nila, lahat naman yan magnanakaw. Kanino ako pinakamakikinabang? Sino ang maglalagay ng pagkain sa aking mesa? Sino yung magbibigay sa akin ng ayuda pag ako'y nagkasakit, ganito ganyan? Ito ba nakikita ninyo, meron pang solusyon at ano yung paano natin i-educate, paano dapat matuto yung mga botante, paano dapat nila suriin, kumbaga, yung ganitong sitwasyon, sir? Una sa lahat, hindi natin inaaway or hindi natin hinuhusgahan yung ating mga kababayan na parang masyado ng practical kasi isa itong usapin ng pagkapit mo na lang talaga sa patalim, parang there is that notion na hindi mo na mababago yung sistema. Which brings us to an important point. Kailangan talagang baguhin yung sistemang political at yung kalakaran sa ating election system. Marami namang options na pwedeng gawin. Halimbawa, yung pagsasabatas ng anti-dynasty law na matagal nang nakabinbin sa Kongreso, kailangan maipatupad na yan. Tapos yung sa usapin ng more transparency when it comes to campaign donations and campaign expenditures, dapat isinasa publiko. Yung mga yon, hindi pa 1 month after election day, kundi may real-time na pag-a-account dun sa gastusin ng mga kandidato at ng mga political na partido para mas maiiwasan yung pandaraya, vote buying at iba pang mga ginagawa po nila. Doon sa mga kababayan natin na napipilitang tumanggap, wala namang judgment whatsoever. Totoo naman, kapos tayo sa pera, lahat naman, at kailangan mo talagang may pagkaing maibigay sa iyong mga mahal sa buhay, whether nanggaling yan sa vote buying o kung ano man. Kumbaga walang judgment whatsoever. Ang mas susing usapin dito, sino-sino ba yung nag-e-exploit sa ganitong sitwasyon para sa kanilang sariling interes. Kaya sa halip na tugisin natin yung mahihirap na napipilitang tanggapin, pikit matang tanggapin yung mga binibigay sa kanila ng mga politiko, mas dapat nating hinuhusgahan at tinutugis yung mga nag-e-engage sa ganitong mga illegal na practices at pinipilit na i-exploit yung kahirapan. Kaya nga mapapansin natin, nasa interes ng mayaman at makapangyarihan na panatilihing mahirap yung marami sa ating mga kababayan kasi kapag gumanda ang buhay ng maraming mamamayan, no amount of vote buying can prevent them from exercising their independence in terms of choosing who should be the next leaders. Yan ho, mga kabalin, pansamantalang magpapaalam lang ako sa telebisyon pero tuloy ho natin itong magandang kwentuhan natin with Professor Araw dito sa ating social media platforms. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok sa telebisyon at yung mga gustong manood, tuloy ho tayo dito sa social media. Yan, maraming salamat, Mike. Ayan, nag-sumenyas na si Mike. Okay, tuloy tayo sa usapan natin dito ho sa social media, mga kabalin. Sir, you're talking about ito nga, political dynasty, pag marami nagsasabi,
Lagi naman ito natatanong din namin bilang mga natatanong natin sa ating mga kandidato. Lagi naman nilang sinasagot, usually pag si candidate A galing sa isang pamilya ng mga politiko, laging sagot, taong bayan naman ang magboboto, hindi naman sila naman ang pipili at the end of the day. Kung ayaw nila sa amin, edi sila na yung bahalang magdesisyon. Ano ho yung ika nga, ito ba yung nagiging, totoo ba talaga? Nangyayari ba talaga? Meron ba talagang choice? Ika nga. At ano yung masamang epekto ng political dynasty kahit pa sabihin na nagsisipag naman sila, lahat naman sila nagtatrabaho, ganito, ganyan. Una sa lahat, mali yung sinasabi nila na taong bayan ang bumuboto sa kanila. Kasi sa panahon talaga na nabalawak yung dayaan, marami sa mga political dynasty talagang dinadaya nila yung proseso. They cheat their way and they pay their way into office, so to speak. Yun yung una. Pangalawa, ano ang gagawin mo sa isang sitwasyon, residente ka, halimbawa na isang lugar, tapos ang tumatakbo dalawang dinastiya. Yun yung problema ko ngayon dito sa lugar ko. Sige, banggitin ko na, wala, labas naman to ng Pampanga, taga Marikina ako, botante ko ng Marikina. Yung dalawang tumatakbo sa pagka-mayor, yung isa galing sa isang dinastiya, yung pangalawa kabilang dinastiya naman. So, limited yung choices mo. So, kung sino man yung manalo sa dalawa, may dynasty na makikinhabang. Isa yon. Pangalawa, dapat din nating tandaan na talagang yung dinastiya, hindi maganda yung wala talagang mabuting idudulot ito sa ating politika kahit nasabihin mong napakasipag nila or nagsisilbi naman daw sila sa mamamayan. Kasi at the end of the day, sariling interest pa rin nila yung kanilang itataguyod. Kumbaga dapat kung gusto natin ng mga matitinong leader, ito yung mga leader na nanggaling talaga sa laylayan ng lipunan kasi interest nila na pagandahin yung kanilang sariling kabuhayan dahil nasa laylayan nga sila, pero sa kanilang pagpupursige na idadamay din nila yung iba pang mga kasama nila sa sektor. So, dapat lang na dumating na yung panahon na ang mga inihahalal natin talagang alam yung nangyayari on the ground. Hindi yung parang napaka-tone deaf, yung parang nasa magarang sasakyan parate, hindi mo nararamdaman yung traffic kasi may mga wangwang ka, may mga bodyguard ka, hindi mo nararanasang maputikan habang namamalengke kasi may mga kasambahay ka na gumagawa ng mga bagay na yon para sa'yo. Alam mo, sa ibang bansa, minsan makikita mo yung mismong presidente nila o prime minister nila nagbibisikleta o naglalakad lang. Kahit doon dati sa Alemanya, naalala ko, doon kasi ako nag-doctoral studies, hindi unusual na may mga government official na nakakasalubong mo o nakakasabay mo na sumasakay ng tren o kaya nag-groceries, walang mga bodyguard, kumbaga sila yung nagtutulak ng kanilang shopping cart. So yung mga yon common yon Ba't hindi natin ginagawa rito? Bakit ang dami nating mga official na feeling VIP na akala mo mas mahalaga ang oras nila kaysa sa mga ordinaryong mamamayan? Patapos na tayo sa ating programa. Ano ho yung mga dapat tandaan ng ating mga kababayan sa darating na May 12, lalo-lalo na. Meron ako nakikitang meme ngayon. Dahil magsisimba daw ng Sunday, May 10, pagdating ng Lunes, boboto ng magnanakaw. Kaya huwag daw siya ng ganon. Ito yung mga nakikita ko sa meme ngayon . So, ano ho yung paalala natin sa ating mga kababayan ngayong malapit na ho yung halalan? Siyempre po, pag nilayan natin ang mabuti kung sino yung ating iboboto, malinaw naman yung criteria, hindi naman kailangang ulit-ulitin yan . Sino ba yung tunay na magsisilbi sa interest po ng nakararami? Kumbaga yung bias natin for the marginalized and underrepresented, huwag na nating itago yan. Kumbaga wag na po sorry kung medyo harsh ng konti, wag na tayong maglokohan pa kung sino ba talaga yung tingin natin na karapat-dapat. Yung mga survey, it can only do so much in terms of giving us an idea kung sino yung mga nangunguna at that particular moment na ginawa yung survey. Tandaan natin, yung survey na nangyari nung Abril, iba yung circumstansya dun sa mangyayaring mismong halalan sa ika-12 po ng Mayo. So bumoto po tayo ng nararapat at wag nating sayangin yung ating boto. Sa kaso ng local officials or kahit kung gusto mong mag-undervote sa Senado,
wag mong pilitin na pumili halimbawa ng mga kandidato kung wala kang mapili talaga. Tandaan natin, hindi po pwede ang overvoting, pero yung undervoting, yung mababa sa bilang na gusto mo na dapat, pwede namang mangyari po yun eh. In fact, kung gusto mong mag-abstain, option din po yan kung wala ka talaga mapagpilian. Pero dapat bumoto po tayo. At saka syempre, critical nating suriin yung ating paligid, ipagbigay alam sa kinauukulan kung meron pong mga kahina-hinahalang ginagawa po yung mga taga-suporta o kahit yung mga kandidato po mismo. So, yun lang po. Patuloy tayo maghanda, magbantay, at kumilos. Kontradayang pagbati po sa lahat. Maraming salamat po, Professor Danny Araw, convener ng Kontradaya. Sir, mag-iingat ho kayo. Thank you so much. At kami po yung makikibalita pa habang Yes. nalalapit tayo sa halalan. At syempre, kasama niyo ho kami sa pagbabantay Kontradaya, sir. Thank you po. Maraming salamat. Yan ho, mga kabalen, si Professor Danny Araw, ang convener ho ng Kontradaya at nagbigay ng mga dapat tandaan, o ano nga ba yung mga dapat nating i-consider, dapat bantayan sa darating na halalan. At dyan na ho, nagtatapos ang ating programa. Muli, ito po si Justin Dizon. Maraming salamat sa pagtutok dito po sa ating CLTV 36 news stream. At gaya ho ng aking nabanggit, tuloy-tuloy na ho ang pagbabantay ng CLTV 36. Yung ating special coverage dito ho sa nalalapit na eleksyon sa darating na May 12 national and local elections. Kaya naman para ho sa mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong mapaggagamitan, i-follow na ho yung ating mga social media pages, CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Ganyan din yung ating, syempre, hashtag CLTV 36 VoteWatch. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ito po si Justin Dizon. Maraming salamat po.